Welcome back to my channel. Magandang buhay sa inyong lahat, saan mang kayong sulok ng daigdig na nanonood. Ngayon, meron na naman akong iluluto at i-share ko ulit ito sa inyo. Magluluto ako ngayon ng chicken fillet. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito ginagawa. Ngayon, magluluto ako ng chicken fillet. So, titimplahan ko muna siya. Lalagyan ko siya ng asin. Lagyan natin siya ng asin. Isa-isa. Ayan, ilalagyan ko siya ng asin. Ipiprito ko ito siya. Wrap ko siya ng ng breadcrumbs. Tapos saka ko siya ipiprito. Isa nating lalagyan ng asin. Titimplahan ko siya muna. Parang imamarinate ko siya sandali. Para mas masarap. So, meron ako dito na aho. Ito, garlic ito. In powder garlic. Garlic powder, sorry. Is a garlic powder. Ayan. Lalagyan ko din siya. Garlic powder. Mabango siya. Mabango ang amoy nitong garlic powder. Masarap siyang panglagay sa chicken. Chicken fillet. Ayan. Bubura natin. Ngayon naman, lalagyan ko siya ng pepper, ground pepper. Ayan. Ayan. Ngayon, tapos na ako dito sa mga ibang ingredients. Lalagyan ko naman siya ng dinikdik na bawang. Ayan. Excuse me. Ayan. Lagyan ko siya ng dinikdik na bawang. Dahil pampalasa to. So, irarab ko lang siya. Naku, nahatching ako guys doon sa sa pepper. Pag nakakaamoy kasi ako ng pepper, talagang nakakahatching. Ayan. Lagyan ko siya nito. Kunting marination. Okay. Tapos, meron akong 3 itlog dito. Ibibit ko yung 3 itlog. Ito yung gagamitin ko. Ididip ko dito yung chicken fillet mamaya. Tsaka ko lalagyan ng breadcrumbs. So, lalagyan ko siya ng konting asin. Para may konting lasa. Another pepper. Bago ko siya ibibit. Ayan. Ibig natin ng ganito. Madali lang to guys. Oh. Masarap siya. Favorite. Isa ito sa favorite ng mga anak ko. Na niluluto ko. Okay. Nabit ko na siya. Then, ngayon naman, lalagyan ko siya ng cheese. Ito. Guys, meron ako ditong biniling cheese. Ayan. Ano na siya, grated na siya. Grated cheese. Actually, dito ko yan ilalagay sa manok, yung cheese. Konting cheese lang. Babalutan ko siya. Bago ko siya i-dip dito sa itlog. At saka dito sa
Para pag prinito ko to, alam nyo yung cheese, magme-melt siyan dyan sa loob ng karne. Pag kinain mo, masarap siya. Ayan. Ayan, yung cheese niya. Okay. Ngayon naman, i-ready ko na yung, ito yung ginagamit ko, pan-ralyado, ajo, y perejil. Perejil. Sa Espanyol. Sa Spanish to. Ito yung breadcrumbs. So, ilalagay ko siya dito. Tignan ko. Oh, may tubig yata. Never mind. Konti lang naman. So, dyan ko ididip yung fillet pagka ano ko muna sa itlog. Ayan, guys. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya gagawin. Tapos, saka ko siya ipiprito. Ganito siya, guys. Ayan. I-dip ko siya muna dito sa itlog. Ayan. Pag na-dip ko na siya dito sa itlog, saka ko siya ililipat dito sa pan ralyado, sa breadcrumbs. Ayan. So, i-dip ko siya. Ikot-ikot ko siya para ma-coat siya. Iko-coat ko siya ng panralyado. So, malinis naman guys yung kamay ko. Nagugas ako bago ako nag-prepare nito. Ayan. So, ganito na siya guys. Ayan. So, ilalagay ko siya dito sa isang plato. Dito ko siya ilalagay. Ayan. Tapos mamaya, ipiprito ko na siya. So, gaganituhin ko siya muna lahat bago ko siya iprito. Masarap to guys. I-try nyo sa inyong bahay. Mas maganda nga nito sana kung itong chicken fillet ay minarinate nyo doon sa mga nilagay kong ingredients ng mga at least 1 hour para mas nanuot yung kanyang lasa. Mas nanuot ang lasa niya. Mas siya, malasa. Pero kasi wala na akong time kanina. Busy-busyhan ako kanina. So, ayan. Ngayon ko lang siya nagawa. Pero okay pa rin naman. Wala namang problema dun kung hindi nyo na ma-marinate. Ayan. Ipapakita ko sa inyo. Yan. Ginagawa ko yan. Ganun lang guys. Hanggang matapos nyo lahat ito na ma-coat nyo sa breadcrumbs. Malagyan nyo ng eggs at saka ma-coat nyo sa breadcrumbs. Tapos pagkatapos, ipiprito na. Ipiprito na mamaya. So, gagawin ko to lahat. Tatapusin ko lahat. Oh, ito guys. Tapos ko nang i-coat lahat yung chicken fillet doon sa sa breadcrumbs. Ayan na. Ipiprito ko na siya ngayon. Ngayon, may hinanda ako dito na kawali. Tapos may oil na. Nilagyan ko na. Pinainit ko na rin. So, ngayon, ipiprito ko na ito lahat. Ayan. Iisa-isahin ko siyang ilagay. Mainit na siya. Dapat yung pagluto, para hindi masunog, medyo mahina lang yung apoy. Isa-isahin ko siya. Ayan. Piprito lang yan lahat. Masarap siyang i-partner sa patatas, sa potato, mashed potato, o kaya, bueno, dito sa bahay, pinapartner namin siya sa kanin, sa salad. Yan, kung mahilig kayo sa salad. So, nag-prepare ako dito ng plate na merong paper towel para pag naluto siya, yung excess oil niya, ma-absorb nung paper towel. So, ayan. So, ipiprito ko lang ito lahat. Ang bango niya. Grabe. Naaamoy ko yung amoy ng bawang. So,
Mabango siya, guys. Sarap. Kasi alam nyo, pag kinain nyo to, dahil nilagyan ko siya ng cheese, syempre yung cheese, nagmi-melt doon sa... Mas maganda nga ito na marinate sana ng medyo matagal, kahit ilang oras, isang oras, ganun. Para mas lalong nag-absorb yung lasa niya. Mahilig akong pagka sa mga karne talaga, guys. Hindi ko nakakalimutan na lagyan siya ng garlic. Kasi yung garlic talaga, yung pampabango yan ng karne. At saka, yung lasa niya, pandagdag lasa na rin. So, nag-wear ako ng apron para hindi ako matalsikan ng mantika. Ayan. Siyempre, ganyan, ang kusinera. Ito lang ang buhay ko everyday. Nagluluto, laging luto na luto. Kaya, isinishare ko sa inyo. Ayan. So, titingnan natin. Ayan na guys, tingnan nyo. Oh, brown na siya. Golden brown. So, ipa-brown ko pa siya ng konti. Gusto ko kasi yung medyo brown talaga siya. Saka ko siya babalik na rin. So, ganun lang ang gagawin natin lahat. Ipiprito lang. So, ayan na siya. Look, guys. Ganda ng kulay niya, diba? Ayan. So, dapat mahina lang yung apoy kasi huwag natin bibiglayin iprito dahil masusunog siya. At saka manipis lang naman kasi yung fillet, yung chicken fillet. Ito, actually ito, ang tawag sa Espanyol ay pechuga de pollo. Pechuga de pollo. O, sa atin, sa Pilipinas, ang tawag naman natin, picho. Picho ng manok. Picho ng manok siya. Diba yung picho ng manok, puro laman yun? Yun. Yun ang ginagawang fillet nila. So, masarap siya. I-try nyo to, na iluto. Ayan, crunchy siya eh. Pagka kinain nyo to, crunchy. Ang ganda ng kulay niya, golden brown. Kailangan ipag-golden brown nyo ang pagpiprito. Ayan, naaamoy ko na yung bango. Nagugutom tuloy ako sa amoy. Sa mga nanonood pala ng vlogs ko, nagpapasalamat ako sa inyo. Maraming salamat at pinanonood nyo. Sana i-share nyo at i-like and then subscribe nyo na rin para sa mga susunod na video na i-upload ko, magiging updated kayo. Guys, ito na yung final product. Ayan na, nailuto ko na lahat. So, yan. Ganda ng kulay niya. So, ngayon, titikman ko siya. Titikim ako. Wow! Sarap! Alam nyo guys, sarap niya. Crunchy siya. At malambot yung karne niya, yung chicken. Thank you. So, tsaka, lasap na lasap mo yung lasa ng konting garlic. Tsaka yung mga nilagay ko na ibang ingredients. Ang sarap niya. Try nyo guys. Hindi kayo magsisisi. Talagang masarap siya. Crunchy at malambot yung chicken niya. Super yummy. Salamat sa panonood guys. Kita-kita ulit tayo sa susunod na mga vlogs ko. Bye-bye. Thank you for watching.